Yung nagkakabit sa ano, sa Facebook. Ano to? Inalala ka. Inalala ko. Ano yun? Daw ako dyan. Ha? Oo. Parang strange lang na yun. Ay! Wala lang ako. Meron. Ano na? Meron. Woo! Ay! Putang di ko na yung 9. Iba di kasi yung patay akong height. Ano daw yun, ha? Ano gawin mo doon? Kapwa ko yung bibili naman aan. Anong room? Anything tonight? Yun. Wala sa yun. Wala nga enjoy. Hindi mo mga i-report ka ba? Mali ba? Oo, hindi yan. Yun, 92. Ay, magla yun. Buwa? May tama talaga ito. Ano na ito? Garang may magpatawag. Garang may... Ano sulang garang? Ikugas to. Kaya ko yan. Ano ba ka? Ano yun? Tapos na lang ako. 70.
Romano, Anton. Pwede ito game na mga ayun. Ano mo na ayun? Push mo na ayun. Bakal mo na. But more. Ano yan? Ano? Dave? Walang yan. Wala ko gumayon. Sa room pindot mo ka na yun natulog. Ay, dakulong mo. Dakulong baso. Nag-video sa mo. Bakit ko na pangayo ko? Ano lang? Tapos ko pala ngayon. Tapos ko pala. Ayan, nasa pulo ka naman mo. Yan na. Yan na. 10 minutes na yun. 10 minutes? Ayaw, di nga ba din ko sa no? Di nga ba din? Wala mo na ako pira. Yung bagay dito magagamit ko. Sabi mo, ay, buwan tayo. One win, zero loss. Ayan eh. Yan ako sa video. Garang ko kita hype. Huwag mo mag... Huwag mo pa na hype. Di ka mag na yung... Ano ka... Alam mo, di ba? Like, nag-aaral yung mga o pala? Oo, di ba? Nabit ka kapat na yan. Ang nagkipasang bayan, sa kayo nangyay. Bakit na ako? Ay, okay, rin. O, 14, tapos 14 wins, 0, ano, tulos. Tulos na nila. Ano, di ko mong basakan? O, ay, nila sa kanila. Ano mo ba doon? Ito ay Jay. Ayun na. Mabari di ka kaya. Ano mo doon?
I change back to the door. Bigla, gusto rin na court, pero sa kasahan na rin. Lahat din ang pero ano, ayos kang gusto nila dyan Word ko ginawa ko na ano mo, trabaho ini pakai
Uy, nalikod, likod! Ay, basal. Oh! Babi kita, babi! Ay, puta kayo na. Pangmukas ka. Bisa na naman sa naman. Kaya, Kaya pala. hindi naman ni Para babi. bubok nga eh. Hindi naman ni babi. Hindi ako sa niliti nga eh. May nagulog ako po nila. Ano lang, divisil na naman ang mga bata. Ano? Ano daw? Tulusong kayo nga. Yun. Naglatrawan pa. Oh, yun na, bawas. Tangin ako. Ay! Yun na, tuloy kita, tulo. Maharap po, kaya. Yun na, din kita. Uy, puta ka! Bigyan to. I want to solo! Puta nga, yun ano. Ito, masarap. Solo nga eh. Puro click. Sarado sa kayo nga eh. May upload na lang SUV. Puro click ko ba eh. Kaya kita. Wait, wait. Dito nga episode. Sige, ito ko yung pahingin ko. Oh! Oh! Sige. Oh! Oh! Ay, ano dito na? Woo! Ay! Planta ka mo na! Planta ka sa tulo! Planta yun. Yara yun na sabi. Ay, puta nga, Jubin! Ay, nag-live pa. Putang ay. Utang nga yun. Oh! Parang, ano na, marugot na. Diba, yun. Oh! Luwa. Jake. Jake na lang doon. Blake. Patay, patay. Blake, Blake. Ako na lang. Uy. Ay, yun. Uy! Ay, putang ino.
Hanggang na yun, dito. Yung may kamay, pati ko. Di ba na ba yung pasok ko? Tignan mo naman. Okay, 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 video. Meron ko lang. Dito mo talaga. Fuck you! Fuck you, God! Uy, ilan ako? Uy! Ayun na! Oo, Lord! Barawat na, barawat na! Barawat na! Wrestling yan ang gawa! Wrestling yan, Lord! Parang nila. Pwede pa sila. Bakit? Ayan doon nila ang click. Hindi na! Ay, Ako na ito ang ipada. Ay, Busy. Ay, buti. Uy! Uy, yung po! Ano doon? Diba? Oh! Wala pa nga. Ay, yung pwede na kasama na nga. Ayun. Ito, sa gilid ako, sa gilid. Ay! Tanga. Bakit naman sa nanong flat na sa yan, Obit? Flat na. Gusto taas? Naman, hindi na. Flat na. Sumyo, ano mo kanina flat na? Ikaw na. Ito si Obit na mo. Ginaw sa tato. Uy! Sabi naman, si Obit ito nga nakaplaan. Dalawan mo flat. Tigduwa sa na. Tigduwa. Tigdin ako sa age. Pag yan naman sosi for baga. Oo, yan duwa sa amin. Tigduwa sa na. Di na sound! Di na sound! Yung pay. Wala, dura man, duha. Yung pa dyan. May duha nga ni dyan. Walang nabit. Tigdin na. Tag sa likod mo. Yung na dyan kabus. Bawas na parehas! Tigdin na. Bawas na parehas! Bawas na! Uy! Bawas na daw na yung nagdami. Oh, dyan. Bit. Click sa nabit ha. Ganun na. Sabi! Duha pa yan. Hindi, tanong. Kaya ang kakayo po. Sabi, Jun man. Hindi naman. Ubi na naman! Ano? Natapos na kayo na. Ay, bye! Ako tama ni Lawrence na kayo. Hindi na ako sabi. Ay,
Kaya kita soon, di magkani soon. Sabi, Yan nagtiga boss, yan nagtiga boss. Joy boss! Uy! Eh, mag-binulot. Kaya ba boss? Sigurado? Ay, natulog. Puta ka nga, kung matibain mo nga, ayun. Madali na ay. Maraming sana. Oh, ayun ako nga, kalaban ninyo. Ay, wow, guys. Uy, baba. Kasi yung control, yan, dito. Babos! Lahat, lahat dito. Ito. Mama. Ay, naman sa baby. Puta ka! Ay ko! Puta ka! Ay ko! Puta ka! Old break to! Ano na kung mo na hayop? Puta ka ito. Inubos kayo muro. Eh, Ayan ito, dyan bilay. Pagpabi. Eh, nasa eh, sa video. wala na yan. Si Por, yan si Por. Ay, si Por. Oo. Yan sa taas, yan sa taas, yan sa taas. Panggala na. Oy! Pag-orange talaga ang tibay na. Tapos ano, ito lang pataas na paina pa dyan sa imo. Yan, ano. Yan pa ba? Yan ako, host. Ako. Sa A. Sabi na, sabi. Ako din na yun. Ako. Yan pa ba si- Kaya na, mag-dip ka lang, mag-dip ka lang. Pala naman, inagaw yung iba. Daw yung iba. Sige. Tama! Pag-yung po, Pati ako, ako siguro. Ay, puta, binagunta na nga eh. Sabi yaw doon sa ano, plant yung yun. Kapit ka pa dyan. Magkahirap po na. Hirap pa ganun doon. Hindi, magpaganan mo na, tama. Hila. Nakabot. Yun. Uli ako sa likod mo, Tag. Lawrence. Bunga na nahin ka. Puta ka. Aw! Puta na ano ako. Tama. Ayun na ito. Ayun kaya. Parehas ng impresyon mo. Siguro good lang. Baka makabawi sa langit ng luwa. Kaya hindi na patanamon. Kasi, Gabos? ayaw. May tuwa na dito. Sayang. Yan, si Paul. Yan, hindi na si Paul. Puta ka, ayun ka. Sa taas, sa taas. Kayo, kahit tinig na ro. Dahil ito na sa pagpadala mo, sunod-sunod dito. Uy! Di man ko nga hindi ko lang sunod dito sa. Yan mga dyan si Paul.
Uy, uy. Yung kayang bata na. Kaya pa. Ano pa na ang oras? Pagkala na Gigit. Nahulog ko yung suhay pagkaso mo. Wala sa na, wala sa na. Hindi ko na sa video mo. May nakita yung video. Uy, go na. Yung digit ito. Before yung ulit. Uy, boy, bakit na? Uy! Ay! Ginagawa na lang, gawa na lang. Arot, gaya naman. Uy, apa to? Hindi nauubusan ko. Sabi ko to. Bakit nag-lift pa ng gano'n? Ano to? Hello, go si Dave. Teka lang, ayaw pa. Logi ka na yun. Game na si Bet, game na. Sino itong bayan ko sa review? Nasabi ka, boss, nasabi. Sabi, yo. Ayos ka. Sidekick. Limited grabe. Sidekick. Putang hayop! Yan, nagkabutan! Yung sa A, yung sa A. Nagilid. Walang yun. Boss na. Gig. Ulit na. Uy, dog! Ano ganyan na pag-zone? Dirang gana. Boss. Sige. Una ka din sa ba? Wala ka sa ba?
Hindi ka na ayaw, ano? Jijigan, kita doon ka po. Hindi ako nakajijigan. Shotgun. Silidig ko sa iyo. Ini pasutin mo siya. Silos, may pa ko. Hindi kaya mo sa Sabi kita, Hindi ba tayo? sabi. Mag-gold ka mo na zone. Tango na zone. Alam ba ako ba? Gold mo na ka mo. Ayaw, di Disney din. Kasi Ace. Sorry, Ace. Kami, kami sa tao. Yan na. Kumpara siya. Wala tumatagilid ang yan. Ganun ka. Aw! Ito na po yung motibo yung Ismaili. Kailan mo ubis sa Ismaili? Pa! Uy, sa tubo. Sabi na nga ba eh. Parang delikado sa iyo. Nice, pwede na mag-alpin. Wala, di awit. Nanay, yung punay na mga buhay. Flash. Raul. Uy! Tanga. Nice zone. Ako sa likod ko dito yung sa likod ko. Bumba sa may win. Oh, yeah. Raul. Hindi pala nini. Ay, kira sa A. Sus, butang dislike ko mo tiba yun. Sus, medyo di ka na. Sabi na, ay si Sus. Buwas na. So, burab. Ay, barat na. Final. Pang. Taka, nasa snake ko pala na nga. May snake ko video. Pinaka-snake yan. Hindi ko magkakaroon. Pang. Yan. Galing. Kaya nga, ipatag. Mga break. Ayun. Sabi ka na, pati yan. Balik ka na sa ikot. Bawas na ito sa parit yan, ha? Decent ball. Bigyan na kasi ito dyan. Oh! Ako man. Ang cute na ako. Wala na sabi. Wala na. Puta kang sniper na medyo.
Bulan sila na doon. Okay. Uy! Dito. Ay, doon. Pangin ng Ismail Piso na to. Yan. Pabaya na. Diyan na sa magawa. Dari kita doon. Kuya! Ay, hindi po tama. Piso na naman sana. Hindi naman sa bala. Sa piso. Puta di Piyos. Sipit mo yun. Isipin ko yun. Ano mo? Pagbubatawag. Yung ano eh. Kung pagbubatag na kayo. Hindi ko lang gawin dito. Yung snipe na mo kayo. Twitter na kayo. May di nga nag-bullseye na. Isipan mo to. Ay! Isip ka nga. Diba? Yung pag nanumit pa sila. Ay! Yan na. Diba, yun na nga. Yun. Sipit. Kayo. Bete yung pag nanumit. Likod mo na. Narotang likod mo. Hindi lang. Tigupang ka lang. Ay! Kusing, Ay, tigupang ka nalipot lang. na. Tigupang ka. Sa may back, sa may pinig, sa katali ko, nasumayo. Ay, hindi na sa pera. Diba, yung slide. Gift na yun na, sabi na nasa pasay. Ayun ka. Oh! First ever, smiley face. Dalang vlog yan. Nakabog ko na snake na Ay, di ko pakangayip pa talaga. Marunong na. Yung ano meron sa go. Ang bubunganip, pero ngayip. Murang mo kayo ang ano yun. Uy! Good. Namara naman dyan, di ba? Boss, na ito dyan si ano? Hindi ko mga nito mga nabot. Babas niya siya, no? Iyo. Ano naman ang buhay kandos? Smiley. Window. Pa. Lahat sa Smiley. Gusto nyo ng patawa ngayon. Kung kila-kila Ano ka? Ano so, so, ka? okay na ka. Parang nga thank you pala, thank you pa. Yun na yung mga nakagandaan. Ah! Uy! Sniper! Nino to! Nino! Ay! Nino! Nagtitigan ko Ito na! Hindi ko lang makuha na. Aw! Ito mga ipet. Di ba isang Smiley nga ito? 15 to. Hindi ako. Uli na sa uli. Ayos ka. Wala din babawi. Hindi, mamagin mo. Hindi ka rin Pangayos kaya nga yung daan. Ito na! Ito ba? Ang mga pinagdala ko. Yun ba na dyan? Hindi ko na dyan. Tayo na. Nice one. Review na pala. Ay, mag-aayos na. Nice one.
Ay! Mo. Iba di kayo, dua. Ah! Ah! Tapin ninyo! Yan, paros lang. Pati ito sa robot lang ito. Ay! Ay, yung araw yung isang layo. Nasamit John! Araw yun! Ganyan eh. Ay! Ada dito dun sa akin. Abangin natin sa bridge. Within the bridge. Oh! Isa ko malaming bomb, Jason. Lawrence. Kayang-kaya ko tangayo. Ganun mo yung naglos, oh. Sabi Dito ko. sa med, dito sa med. Ikaw na yung naglos. Oh! Yan, ikaw sa uno. Ten. Uy, putang mo nila nasabihin natin. Yung kayo buka ang ayip na. Ten. Yun. Boss na. Public. Ayaw ha, pinapipindot ang mga. Hindi na, di yun. Meski magaram man sa electric light, naigo ang layo. Kaya ka din. Ay ko! Bakit? Diba yung mga mag-slide ka ba na yun? Wala yung martial level ka? Oh. Ano dyan? Ano yun na nagsisit? Uy! Ito John, yan. Ito, hindi naman ito. Kapit na ito. Diba? Yan. Kapit na ito. Diba? Oh! Pero mo ngayos na. Ay, yung putang tibay na ano. Sige, ipatan mo na. Mag-video ka naman yun. Ay, naman kaya. Ano? Video. Ito. Ano? Oh! Uy! Ano? Ay, hindi ko ito mga dalang papunahin nyo. Hindi, nagtitigan ka rin. Kasi lalo ko naman ang movie. Ay, ito ang so pala yung ano. Ayan. Ano na, hindi mo tigan. Ano na? Ano na nyo? Mga gago na nyo. Hindi na mataas. Ano ba ito? Aray! Tuwas na yun na ito. Tuwas na yun na ito. Ay, hindi ko pa talagang naka-sniper ang ayos. Pero nga, nagbudo ang ayos. Kapag sabi yung ayos. Yan.
Sabi ko, ano? Ito ko gamitin mo. Ito talaga ang kamahin namin. Dahil ako nakalimutan. Good. Good job dito. Tapos kaya
Utang nga, ikaw na to. Wala na, Pete. Hindi, kaya yun, may nagtuturuan. Ay, salamat. Wow, barugas na ano? Bukas na gamot. Bukas na tuloy ako dyan. Iba na. Hindi ko talaga ito. Babe, utang nga yun. Okay, okay. Pero, please, puro bukas na tayo na. Hindi ko yan ito. Hindi magkagulo. One time, pag-ismetin. Basta, pag-ismetin lang sa akin. Utang kayo mga tatloid. Ang pagkakas na naman. Hindi lupit. Kaya, hindi kayo plastic. Hindi kayo plastic. Ay, nalapong tuwari. Ako po yan.
Bakit dito na mag-umang? Nanurong ka rin. Narong. Buo ba kayo ng tayo? Sige na to. Punta dito. Punta ako.
yun. Ha? Huwag ka na yun. Kami pa ka na rin. Yan ang job na tigil. Israel, balay. Wait lang. Ito video. Oh, gagamit na. Ito. Hindi ko po. Ready, Mars! Ito yung hindi. Ibigay lang sa iba.
Kahit gawa yun. Kada ng po. Para tubod. Hindi ganda naman. Dito. Alam ko rin naman. Ganyan doon. Tara, sa baba mo niya. Ay, ano mo kami nung pagkakas noon? Uy, nakulol! O ba't? Pinangatin natin! Ayun ba? Yun na, ito. Nagigan gawin ako. Nagigan din. Pwede po takaw ni pagkagili doon ni sa noon. Yan, sa likod mo tag. Wala! Hindi ka kaya gigigang na. Yung sa ano, yung sa base. SIA. Na-flash. Yung tama, hindi siya nag-flash doon na. Na-flash na kung saan yung help sa duwa. Sakto timing. Ito, Marso. Hindi ka na maglikay niya. Alam mo. Ano titingayo? Liligay pa kaya. Gigigan pala ka mundo ang ayop doon. Ay, ito na ayop. Yung gigigan tag. Parang magigigan ko sa wanda. Ano kung Wala. madudot. Tatlong ito. Pikain. Yan, Abi. Uy!
Yan, Maki! Mabis! Yung nga, yung ka. Yan! Kaya pala hindi magana na dibigyan na ay. Pero na, wala pala. Sa likod mo! Yun to! Yun ikaw, yung dibig! Yun o! Iyo. Ay, dito Mars. Makajijigan ang. Ayun ko ay. Mapulan bigla. Uy! Yung sabi! Pakulungin doon ako sa... Kulungin doon, yan. Yan ba? Yan Mars. Ano nga, video. Lumisay. Video sa baksaw. Bilang ba? Tulong! Ang hayop po! Ay. Yan ay Jesse Mars. Ano kung may flavor ko ay makapit ko doon? Wala lang, mas all lang tayo mga gar. Mason. Stop Digimon. Hey, gabos! Gabos. Naka-Digimen. Magilig ka dyan. Ibang na si Mars. Bon mo, may bumba ka ba? Balik-ibig! Oh, dugo. Wala ang kamagay. Ayun, kumabatilyo. Nagtatagyo ang lumasuduwa. Nagtatagyo. Sige. Aray! Ayun, nasulat ka dito. Arangat na subayo ka nga niyo. Salamat mo. Bigyan ta, baby. Di ba ang itagabos? Oh, Mga kaya ko tagabos. Ha? Bigay di. Ano ako? Diyan tuloy ko doon. Woo! Nalig ba? Pa kayang kulog ng hayop. Ano naman ito sila? Ay, susipor. Kami dito. Ang layo kayo, babe. Ha? Hello! Yan na ba yun? Diyan ba? Yan na dyan. Hindi ka magkapang ako. Yan. Seryoso ko yung Nigger! Hindi ako sa alin niya. mismo ko mga ito na! Gilid! Kaya mata kayo. Mata. Sabi ba? Sabagag ka natin sabi. Yan. Sabagag. Yan. Sabi ka talaga. Yung kalumara, ganay. Piling ang tao. Parigo ka na. Ayun yun pala na. Iniling ko na doon na. Putang ayip. Lamig sa iyo. Ayun ang tao doon. Sino? Hindi ko na tayo. Aswang nga nga yun. Hindi ka boss, di. Yan. Rocky. Napis pala. Tapos ka dyan ako niya. Daw tayo, bisita. Sira. Lag na. Ito mura ko na. Pati ko nga. Mura ko na. Oy. Masalaw. Ayun po. Ayun po. Parot. Okay, kaya ni Mark. Hi, Mark. Yan. Ay. Asan ko? Yun sa ako. Oras dami ka ba?
Hindi ka tuwayo, tama. Gamit na lang ng height na titigan. Survey! Malayo ang mga sipol na. Ayan natin ito, Kuya Onet. Tulo na masanayos na. Piso! Lumabit! Nasa Lumabit! baba! Sa baba! Bukaw! Tinood mo. Ayaw, di ko yun. Ay, mo. Ship. Ito dyan. Sa bantay. Sa baba. Bila na. Padila na. Wala. Likod mo. Wala. Ano? Unoy mo. Reload. Ayos yan eh. Reload. Dito na. Jump din ito. Kaya. Kaya yung dalo. Ito na. Sige. Boss, piso na masabuhay dyan sa room. Meron mo. Ito na. Ano nga ito ayun yung sinabi mo. Tingnan. Ano ba padila ito? Padila ba? Oh! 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 Isa kang pulo. Uy! Tanga! Ano na kung saan mo? Uy, parang nakya. Ay, tanga! Uy! Kasi na nagmadalis ako. Wala na. Ayun na nakikita ko nga ako mabalik. Tanta map! Ayun din yung pala sa kasipon. Puti map! Ayun na ah. Biganaw! Bigana, padila mo. Abang ka na dyan. Nababa niyan. Barwaso na. Wala kang gigigan. Oo, lang pala nito. Sabog. Oy! Napalimutan ko nga yun. Ay, nakiking ka, Makye. Pwede lang ang dyan ni Maksa. Smooth bang. Ay. Wala ni Obit pa! Wala ni Obit! Ayaw bito. Ay! Lo, ano nagigimugan? Putang ina. Ilog na kang... Ayaw. Bi na kita ka boss, Bi. Baby. Bi na ka boss. Okay. Obi. Flash ka ba? Ano ba kung dyan sa Binindo? Kahit kayang... Yan sa camp, son. Yan. Tama. Iko dyan. Sino ko na kita? Pag-novel. Pahina. Yun na ito, kalaban na ito. Yung sa likod nindo. Dahil sigalo, sigalo. Makano na i-tube ka po, nakakait ka lang ba? Apat na bagasin daw. Matawag ka na nga i-tube. Oh! Ganda, sa baba. Baba dilon. Pati mo dyan. Baka na dyan, baka na dyan. Baka na dyan. Ito na. Neglet. Mga nilipad din na ayaw. Salamat. Gabi. Hindi ako kasi ito naman rin na. Ano yun eh? Okay. Ano pa kailangan mo, anak?
Ano yung po? Sniper na mga. Sige na, sige na. Hindi ako sniper. Isa tumabot, hindi ko sniper. Ano naman? 34. So, lalo. Anong ruman? Tulog-tulog. Out na. Tulog-tulog. Ito, Marcial. Tulog mo. May duwa. Tulog-tulog. So, 900 gloves. 3,000 rupiah. Tulog na sana kami yun. Ito, Mario. Music, one dos pa sa inyo. Sige na tanong. Ibig salita. 7 wins, 11 loss. Balik akong PC. Diba sa nyo? Sa nyo? Ay, lang. So, ano yan? Mga patala kami yun. Ito may Diyos eh. Ano? Kay Anthony, Diyos ano, kampo. Ano ito? Ito ay 35. Anong oras sa 35 ko? Tanong mo kayo naman, mukha dali na sa 35 daw. Diyos ay itong boy. Sa pulo man kay Anthony.
Yan lang. Bubo, bilis. At na. Parang okay. Matulog na lang ako ngayon. 4-5 na lang kita. Yan na. Yan na. Yun, okay. Ah, tulog isa daw. Ah, mabuot doon. Hindi na par. Right, par. Putang ina. Minutes na naman ako. Yun nga para. Bubal, bubal. Flashcard. Last month. Nasa bin, nasa bin. Ingat ma. Yes, Gamit sa gamit ko. Yes, ko ako ah. Gamit sa isang. Nasa bridge ma, pa-bridge ka na. Ano? Lumay. Binalaglag na. Bukas na ito, bukas na ito. Ano ba?
Parot. Ay. Kalayo. Ang gagaling! Yan ang gusto ko sa kanila. Yung lumalaban. Lungay, lungay. Woo! Sabi. Ganta na, ganta. Sa iba, nasabis pa kaya? Ano ka mamaro na Ah, nasa rin na. Ano? Mamaya mo sa mga sa mga Nag-hold muna nga niya. Doon. Nag-hold din muna. Amalay ko sa mga Ito semua. Uy, di ko pa ka nga. Pinag-inom kaya ako sa'yo mga. Sige. Right. Hindi mo na ako sikur. Hindi mo na ako sikur. Yan eh. Yan na daw, magalang ka. Return.
hayop Ay, ka. bagay. Sa face nila. Mabul pa daw. Okay. Pero na, pan na ba? Meron ka na doon. Ano yung hayop na lagot? Ito na mga hayop. Isipin na mga hayop. Ano dahil? Ay, ang hayop ka. Wala nga mga hayop. Pero paano sa mga kita? Ano? Hindi mo tumatagot sa dapat na ito. Parang hindi ko may ito nakatira. Hindi mo yung sa mga hayop. Tulungan na. Uy, ayun ka mo sa kumbang ka. Ay, sipon. Marami banana. Ay, ano, ura. Game na nga. Oh, bitch. Bitch na. Ito mga pamilya. Forward na. Forward na daro pa eh. Hinahin na siya. Magkano ka mo? Ano? Ito mga ikawan ka. Diretso! Didol! Ito ka nga, ito na sa kanta. Mira! Sige, tayo na mo. Ay, ito ka nga, ito ako sa talipod. Mag-bridge na ito ka. May nakabantay ka may ano? Nakabantay siyang tag sa baba.
May pinto ang bagay dyan. Sino, suka. Yun o, yun o. Nara, baby. Hey, hey, hey! Ibaros na. Ay! Ayo! Hindi po ako gagawin bumas. Hindi po. Ay. Yung sa akin, hindi po lang na. Yung ganito. Bawas mo na. Buros ko naman yung gamot to. 61, 31, 62. Dito naman sa mga buli ko. Pati boss ko. So, first dulo mo na. Ito na yan. Ay, ako, hindi ko tayo ang top. Ang bullshit na nga. Di ba yung nangat niyo? Game na. Ulay na sa akin na gamot ko naman. Ha? Ulay sa price na ako. Hey! Ulay kita sa mga ako. Ulay kita. Bawasan doon. Ulit ko. Wala nang palison. Ang kan. Ito na. Bobo. Hindi kita. Marabang mo sa kanila. Uy. Dito ako. Di po pa kaganoy. Ako sa naig ko. Nagkilid sila na ito. Yan yung dintal. Tuwan yung dintal. Tignan mo naman pa rin. Tignan. Pag sila dikita ng bata. Ay! Okay, sa'yo ko yan. Lagi ako marinig na pero na. Hello. Wow. Pangayos na ang. Tama. Pinagkaya na gumayo. Nag-GG ba? Pero, masaya. Ano? Masaya.
lang ng pagtutuos. Ano, G? Yun ako. Yan mo yun. Ano po gusto mo? Last yan dyan sa may ano, sige. Ulit ako. Last yan dyan kay Maxi. Bawi na yun, bawi na. Sige na. Yan ako magawa. Halo. Ay, di po pa kayo sa previous week. Uy! Bawi na yun, bawi na. Yan na kita doon, eh. Hey. Lagi kitang ano. Ay, dito na ba? Ano? Blanda. Sa baba, dito Mars. Gan. Video yan. Ay, hindi po na po na yun na. Uy! Bawi na doon. B. Bibi. Iba na naman. Sige na magpunta ko nito ang lamang. Bago. Wala ka. Baka. Ganyan doon. Magkakad. Ay, yun na. May ano, pintuan. Video na yung pintuan, no? Wala. Nasa likod mo daw, nasa likod mo. Ayun na yung pintuan dyan, o yan, dyan. Ano yun na barot na? Ano yun? Wow! Ano ba? Ay, mas na sila. Buti lang ina. Kira Raibi. Mak, pabiya, Mak. Bina. Wala na. Ay, di puta ka. Sige. Yan lang, barot na. Hold sa kita tayo. Hindi mo na kita. Hold mo na, hold mo na. Hindi mo na kita. Busan mo na oras. Hindi mo na kita. Parehas lahat. Hindi mo buto dyan na ika.
Nagayinig mo. Nanilinginig lang. Ayan ta. Blind ta, blind. Nasa baba, water. Ay, yung sa room. Napunta. Napunta. Sige, gawin. Iba yung tigukoy. Nakagat, pal. Nakagat. Buka lang, di ba na nagbiya ang buta ko yung napadala mo ng yun. Lahat kami. Window. Yan. Binamak. Tara, pwede po ka talaga. Pangalan dito. Butanig ba din pa ako hindi. Piniling ay rayo. Mga kupal. Ayaw pa na, kupal. O, ito. Lain ka na sa kyan. Ikaw tawag. May kinsi ka ba? Ibigilis na. Ha? Ano, magis na sila natin. Yung boy. Yung ka na siya. Open sa one. So, four. Open sa one sabi. Tapos ako sa so. Isa kayo. Okay. Ito. Sino ba ko? You six na data? Ano? Ito naman siya. Lago naman nila. Ano ba? Para magpapakawan. Madaw ko dibi. Tapos sige, enjoy. Oo. Apa lang? Mabay pa. Balu. Junior. Aldo. May puno. Wala siya kami niya na. Sigurong ka na kayo. Araw, ano? Oy. Dua. Wala. Tatari. Ano? Password? Ganun. Yung may bago ng kwarto. Iyo ba? Tadirin ka na ano. Ibang pisig. Kasi pero na. Ay, ito pa daw. Bingo da. Kasi sabi.
Gigi na ito. Load. Ayun. Dali na ba? Ito, 6 to Ikaw, Kaya na nga. Harapat. Nagyaw si Bibi naman. Pila, ganap na ako. Harapat. Ibu na. Yun na, por. Joke kami. Ano ba yun? Tirga ako. Por. Tirga niya. Por, sinigamit. Tirga. Yun ang kasi. Six, niya. Por lang. Six na lang. Two. Six, mayroon na ako. Ito lang pala nun na. Dari tayo. Ano? Pili kayo. Ay, nambero mo na. Ano raw? Ayun, nakalaban ka na hindi. Jack, mama. Matigas. Ano raw? Kamutan yung matibay. Yung ano, sipin. Yogurt. Siya, kailangan. Yan na. Ay, Ang babae pa. 75. Oo. Yan, ang tayo dapat. Yung matay, nini. Tara mo na, sniper. Nag-sniper na mo. So, Ano ba kayo niyo? Ay, wait, ikol. yun, yung mo di kong win. So, Pero mo yun. Nine, Yung mo dyan, no? Masurip. ano na? Dapat ko. Doko na lang daw. Madali mo pinagkata. Bago ka ba? Kapag, wait, dapat na wait. Yung doon, yung kabig. Ano ba ibang kita? Ano ba ibang kasama sa
Mindan nindo nagusto kami tindong na oras yun nakalikot ko. Usi. Siguro Ay, Robert. Yun ang ready na ako. Ang dilapon. Tumilo lang mo. Pero mo sa bepi mo ba? Pero sa bepi mo. Sniper niyo. Niyo na. Niyo. Mondays. Ay. Olay. Olay. Dati ka nagpatago. Raman, dali. Yung ito sabihin. Ano? Abang ako. Dan. Yes na. Iko, Rayban. Ito yun, so siguro. Ito. Ito popcorn. Sabi ko na kaya siya. Sabing daw. Sige, popcorn man. Kakaili ka na kapra. Pinapcorn man ako. Ang sir, popcorn na. Ano pa yung sabi? Ito ay dahil. Inakita. Olay. Sige, Jerome, sige. Baby. Giran. Pisto. Na, ini paglan. Abang. Ano yun? Sungkuso. Yay. Matamoy kito, katrumoy kito. Yan, Jack. Lapanin sa ro. Ito na. Ito na. Hindi ko lang pindot, ako ya. Okay na, magkisaray ka na. Sabi. Ay, naman. Hindi mo sipor. Kustit mo din na. Sige, plan. Likod na dyan ko. Window ah. Gadang. Siguro. Pas siguro. Siguro ah. Nag-live, sige yung nag-live. Siguro agraray, kanya-kanya gusto. Stipindo. Sniper, kala, abang.
Ah, sabi mo? Yung ibang ko, nilabas. Ay, ba? So, pa, yung Binada. manahin kita o. Bebe. Banda di perban, marap ng klan. Marap siya mo. Na, Gusto. gusto guys, gusto guys. Gustuhan, yan. Uy, hindi na kayo. Sa wala ko iba. Ako. Gusto! Sisig! Sisig boy! Sisig! Laban! Nice one! This one. Manahin kita, ay bigyan na. Na. Masurusugan. Goy pa. Agad ang amo. Sige, na tayo. Gusto! Di ba? Putang tiba. Ikar. Inubo. Ba, yun? Bisa na ko sakit to. Sige, bebe na be. May tabo lang. Logi, sinda ko sabi. Ano ka niyo? Ikaw kalaban ni boss. Sige, bawas. Puso. Bye. Baba. Baram. Parut. Wow. Ako sa diniban. Mana? Sinaglig. Ako. Nico, Step, footstep. Nick. Mana ko kanyang kayo na. Bista base. Bait sila ka, bait. Kaganyan eh. Nakaiban. Hindi na kayo. Manabi. Dek. Yung mo ba? Halitang badil. Binagsak. Manabi na mo. Hanggang siya dyan. Binagsak. Bi. Ano to daw takasang? Binagsak. Uy. Di ba yung nangigmag pa yun? Yaw niyo ba, may katabat ka di ba? Uling ko ini. Sibin. Likod ba? Doon, maglaw. Panalo ka nga itong karakter? Katero. Iya ba? Mama na. Ano man o, duwa. Ito ba? Duruwa. Ibig. Sige na kung mag-isay ito. Kung na dyan, sige na kung. Di ko. Raman yan sa age. Ikaw nito sa Boy, kuya. yung saga boy. Ano na po? Yung Kahit dahil. ka mo. Sabi daw sa window kayo. Itong flavor nila yun. So! Idola lang lang. Jijigan. Nakajijigan na ako. Kapag
May pili pa subli. Andre ko na kumuha. Kaya ko. Nagusto, yung bit mo karikol. Brave, brave. Good. Saka hindi na po bukay. Sige, sige. Gimik Ikaw, na nilaksit ako. puta ka. Nilaksit. Hindi mo nakainin mo. Ako doon. Nilalit mo. Goodbye. Nice. Receive. 3-8. Makalsar pa. Sige, pagkabangon ka kayo eh. Yan ako. Big. Ang mubi. Dito na sa'yo. Big. Big, nakamo. Ikaw, nagsipur. Ang sabi. Ayaw, hindi ka sipur. Sige yung. Yan, sasabi. Ayaw doon sipur. Sasabi. Ipinsan na sabi. Kinigo ka. Ha? Kasi bilang araw kayo ting banig-big. Ay, mga kayo. Ano? May paano? Nice ma. Sukulililo. There ka na. Ano yung didigan? Sige, palis. Durawa. Sige, yung kanya. Asay. Dua na sa'y. Mag-bisa ro. Sa'y, na sa'y. Yun naman dito. Yun na po. Loko. Abangan natin. Uchin na subaos na yun. Yung pagla akong kalinura ko. Kaya akong kunan mo. Tira. Uy! Sila ako pagadan. Di pa kadan! Di pa kadamban, may pa kami jukay. Araw dahil. Sayang. Sayang ako. Sayang. Karamang ka na ba? Parang mo na sa bridge ako. Itong uwi. Sarap ka pa. Araw, kristulan. Ay, may late. May late. Ayun, may late. Oh, yan na, yan na. Sige, ready. Ready na, Jupay. Uyak, Jupay. Balitan mo pa. Parang nakapato, sige, pero wala ko sa team. Ano? Pinaka.
Wala, di ba may Yun naman sila pa, apat naman sila pa sa ano. Apat naman sila sa ano. Apat. Pwede na Diyo, pwede na si Diyo. Ako, nakaready ako. Pare. Ano, makuha pa sa sakit na. Uy, dahil! Pagod! Magtatol dito ako. Sige, kayaan. Rikon na. Rikon. Kaya pang sabi. Ba't sniper pa sa ko? Nakisniper ka dapat tara po. Putang din na kibli. Pero na. Ano yung mag-recon ka ano? Sniper ka na kayo. Ay! Riko! Yapa ko. Siya dumating. Siniyaw ko. Zero. Joke na lang ang ano yun. Ay, dahil yan. Tapos si Diyo, pwede ka din Diyo. Log na ito mo. Yung ka na? Yung ka, dali, sa makan. Kaya po takal na ako. Isa ka, ito na kay, maalat ako makapanditi ka. Dahil ka mag-garal, ya. Makunin doon, balik ko. Dahil mo pagkadaan. Karoon din dumitun, Lee. Saragmak, hindi ba sabihin? Record! Boom, game! Nag-shoot pa kayo. Para ka. Nagmakunin daw ang aking balak. Pangina nyo. Uy, nakasave eh. Tingnan mo, di na ako na blue. Hindi ka nga, iba ka na kuya, iba ka na. Good yun. Ayaw. Abot pa kay. Aray ko. Abot pa si Bibe. Ano, daruan na makita? Gigi kami. Gatlinggan. Tingnan na be. Bakal ng tubol. Igamit ni Ipo. Pasak ko mo. Di ka magano be. Wala pa ganaan. Sige boy ba? Ay! Kuhan. Ma'am. Manalo na kita? Nagpapita ka ulit. Baka mo. Ay, nakalaban to. Hanggang palunod ako. Taglo. Wow. Kay ba?
Or, mga kupay kay Babos. Musi. Buhay. Ano ba yung guys? Dalawang bepi ko. Pero nagdalawang ko, daro. Ito wala. Ano? Mama. Wala na. Ito nga yung sa digdiyo. Ano ka man dyan? Bobby. Bagi mo ka ng bago kayo. Hindi yan maganda natin. Bagi, ano na ba kita? Ano niyo? Bilyo. Muli nga mo, piano. Ito din yung pagkalaban na ako. Batak mo. Okay daw, por. Ay, sunod kayo. Hindi na kamundo ah! Sniper nga ni sniper! Kaya, sana. Sige na. Dala, syempre, Uy, sabi mo! Walang tayo. Pero ganun ko like. 180 minutes dala. Alam mo, ipag-busy kami. Pero ganun ko like. Kami doon. Dito kami. Gusto ko. Ipag kami. Ano yung sniper? Orban, Jake. Hindi. Naka-sniper sila nga boss. Hindi mo kami. Hindi ko yung gabi. Likod. Dito. Neo. Giplan. Giplan, tao kay. Bye. Kami.
Yan dyan, yan dyan. Uy! Tignan na kay! Sige na sa baba. So, bubo ka! Bubo! Talaga. Talaga. Bubo nyo naman. Yun na? Abang doon. Likod, Jake. Di ka nagtatararap. Ay. Okay. Munggo. Huwag ka likod. Di ka maglikod. Di mo na kasama. Bisaya. Bisaya man kami kaandong. Di mo ko mapaggadang-gadan. Na ako nag-recon. Mga parta mo. Gusto nga sa pop. Hey, yung nagdibedo ah! Yung nagdibedo, sa kilid ko duwa! Jake! Mama. Oo. Ako doon si Montana. Nadagal ko. Wala, press one. Please, ang buhay. Ano kayo? Ano? Yan na. Mga bata ng mga height, nag-recon ko. Tawag na. Argong ko sana, lagod. Dahil na, ayaw na, doon na. Nakakando ko ng pagay. Dahil ako ay pogi. Ang tibay ni Mama Arate. Arate? Marate. Yan lang. Isa pa. Taram na kay. Naman. Taram na kay. Iman ko na. Yung bala. Ano ako na? Ayaw mo kaya ako. Dito pa din. Tapos na malangat yun. Ngayon kayo. Then, na-jeep na wala siyo kay. Ayaw. Sarap. Ano mapit? Putungan niyo. Ampoy ka ito. Magmarera. Yung region ko yun. Ubus na lang. Nabubuhat. Pwede kong dyan. Hindi nga akong correct. Dapat tadi ko yan. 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 Sige. Yun na pili. Hindi ka nga ka. Gumiti ka. Gago ka. Kasan! Sinagasan sa ulo! Patay! Okay? O. Ano mo yan eh? Nagmurok yun? Iko na nga eh. Bawas na ito talo. Hindi ka imagine niya kahit.
Wala ka! Bawas na, likod. Sa likod. Duwad. Bawas na, boy. Bawas na, wala na sa ulo. Ano? Ay! Ano? Ay! Ano? Ano? Wala. Sige, mararasaan. Porera kung kumbala ka nga. Hindi, ikaw pagdating. Ikaw pagdating kay. Jake! Bububo nyo! Palagi kayo patay. Malabi ka mo. Bigabot mo na, Albi! Di mo ganyan ako sa buti. Di mo ganyan ako sa buti. Di mo ganyan ako sa buti. Hina! Sabi ko na. I-planta ka, i-plant. Mura, limit mo na, bukuplan. Kaya ka, gulo mo. Ang gulo mo! Hina! Iba ko kuma. Ang gulo! Mana? Hey, olay! Stop tayo, stop. Gutom ako. Ayaw ko, di ako ako. Isa pa yun. Pa! No. Yun. Daw, di naman tuklan ka. Ay, gutom ba ako man? Di na kamo pa ka, no? Di kaya ako makalit. Ako nang mahal. Naputugan nyo. Ay, mo isa pa. Inutang ka kayo, inutang ka. Uy, bakit? Wala tayo. Mga hayop na niya. Kabanga sa buhos ko. Pati ko ba nga pinulap ko? Bobo ka nung mga karabangan ka sa buhay ko. Si Joe kaya inyong ano. Buko ka! Ibalik yung amoy mo. Wala, taro pa. Saksak mo na eh. Putang gulang.
Kaya na sa atin. Tama ma. Punta ka, Jay. Pero ka. Para di kinayos ka. Ganda. Marilig na yung tatuan. Hindi yun. Hindi yung tapa daw kung tataro pa. Ano ba ka daw? Ganito sa loob din naman. Ano naman ito? Ano kita duluwa? Tatuan. Hindi mo na kumulong. Ano? Bawal mag-ibaw. Royal Plate, Rose. Nakag-ibaw. Iyo. Hindi na ito mo. Royal Plate, Rose. Ay, kundi. Hindi pala. Wala. Time dapat may time. Ako ano day? Okay, time. Babayanin na. Time is more rough. Babayanin na. Minute. Ano alam mo yung 10 minutes? Yun na. Hindi. Hindi mo nga pre. Ready na big. Madilong kanta ka ni Joy. Ay daw. Ginamit ko sa kutsilyo kung ba din. Tama. Hindi ko tama ko. Tama. Ay, tama ka ay? Tama. May tap. May tap ko na may tap ko. O, di siya ikaw. Huli na. Ay, dito. Pwede kita siya. Ito na siya. Ito na ba na guys? Uy! Parang abot. Parang gayon project. Ano daw kayo? Then, madalang di pa ako malabaw. Ano? Ay, bukan yung ganda lang. Uy, ba't seryo? Mano ka mo naman? Naku kayo na eh. Medyo kayo. Naku kay. Ano pa ako naman? Walang lo. Baka naman kung ano? Ano? Walang ba ito magandang na Ito kung boy talaga. Ano ba yung bata? Uy! Barang ka. Sige. Ito nang ralabagan. Okay lang ako. Pero sa chiyan. Yung sa iba, wala din. Ginagalit niyo ako. Nagbalad din si Van. Daw ang banag mo ha. Ay, ano mo? Uy! Wala ang banag. Hindi mo magkaroon sa kang tauya. This is my doctor. Walang nilapit. Malay ko! Ako kay!
Wait for the poker fight. Diba, sino ba muna yung sumukay? Ano na sunod? Sunod, sumukay. Uy, parang tapos di ko kaya. Uy, parang pa kaya. Bubo? Bantila? Uy, abot na ba yan? Si Kuya sa dayo. Ano? Jackie Lo. Jackie Lo. Eh, hindi ko pagod din kan. Tao na ako, pagod na ako. Tignan. Naglalang pa. Hello? Uli. Oh, yung binago ka ganon. Binago kami sa dagdag. Binago ka ni Taday. Si Taday nang babago. Bobo. Uy. Ano, bibe? Okay, ito tuloy na gano'n. Okay. Sige, ibang amo mo. Pasa ka na nagkikay. Pasa ka na nagkikay. Tay! Alam mo, nila ako. Alam mo na po ko dito siya. Eh, pundara ko pang ito. Hello. Hirap na rin ako. Yeah, wag na doon. Uy, yung ilan yun na yun. Ikaw, gano'n sa tayo si Mama. Boyong takay. Hindi, gano'n ako. Wait. O, gano'n ako.
Kilo. Out na sa taray. Nasa, hindi ka kilo na wala. Uy, daloy. Kaya ang ulit ng red. Red cut na. Balikan ko siya ba na sabi ako. Ano kay? Cut ka, Toy. Sabi, nabinayan ka na pang ako. Ay, matas kita ba? Matakas ba ka? Madali ko dito. So, dito sa likod ko. Kumakan sa likod ko. Akala dito ka nung ko, nung pinasikat ka lang. Makatas ka ba? Oh, yeah. Wow. Di anong pwede rin sa dati ito? Alam mo, isa lang po pala. Dalawa pa po pag nilagay pa po. Ay, di kaya sabayin ako. Pakyaw. Dahil si Pakyaw. Pakyaw. Natakbo ko po daw. Pakyaw, lakas me.
Abang. Ay, wala ka din. Ay, dalawa ko. Kasama ko din. Ang gulang. Yun. Ano? Ay, ay! Ano po? Ano po? Ano? Mata. Ano? Out na sawa. Out naman. Out naman na to. Pero sabi, Yes. Right ka? out naman na to sabi. Kaya sabi. Right. Oh, tapos na. Ito.
Ate, o ano, drawing nga na. Dating tarong sa iyo. Ano yung social inequality na, halimbawa, example, ika na, drawing. O hindi, ako din ako pagkapapay. Tapos, pagkain mo naman na.
Open sa po. Tapos sa
Ha? Dapat, ano eh, So, ano dyan? Floro. Natalia. Floro. Oo. Ay, kaputawa. Nakakaribos ka pa. Mamaribos ako. Malilig ka? Duwa na ba kalungkot? Ibang tayo din yan. Ate, uy, sabi.
Ano? Parang powder. Tinan ko na ba sa model? Puta, hindi na kami. Oto, sarap mo sa Saan mo nagawa? Bakit sa naubos sa dugo. Sa gawa ba dito? Hindi naman. Mate, so, inodor, tekus ko siya. Mama! Mama! Kain sa baygon. Baygon. Ha? Baygon. Baygon? Ha? Baygon. Baygon? May ipis video. May ipis video, mama. Ano bakit? Oh! Ibo! Sinunok man. Ano ito? May ipin. Ipis! May ipin. Nawala. Ate, ano? Di paggamit mo kaan. Di ko ubos mo gabo. Iyo. Grabe, ma. Hindi siya mag-aanap sa kuwan.
Tapos, okay. Pwede. Ah? Ano? Ayan. Ha? Malinig.
sa 3.
Yan, si Bibi, ano?
Pero yan, nagagawa naman. Palitin mo.
Ginawa na ba ni ate? Wala. So, siya na. Aligate.
Kuya, nagkakalit ako ng bawang. Ha? Grabe. Naman, kasahal.
Pinta to. Begitu to. Alat nga,
Alam mo, may school ako sa Bako. Makapunta sa ano, iset ko na sa naman. Alam mo, wow, tumayan talaga mo. Diba, yun, tumatubal na yun. Butterfly. Si Jan, Para rin mo. At turog. Mag-isog. Mag-isog. marunong na ng batang Mag-tricycle. Alamat. Para rin mo. Para taran ka naman manaw. O yan ko, Alam ka malit. ML player mo, pakita daw si Bada. Para Hindi ba yung paborito mo? Sige. para libog ganon. Yan. Pagpala. Yan, pagda ko Wala ka uli nga lang. Hindi mo ko ng kabunay. Ano kabunay? Ano bagong mata? Ibayin ka mo. Ataw ng gabi. Isa laro muna yung tabi. Isa sarong kupon. Shit of it na tabi. Ayun nga. Muna tabi. O yun na tayo na-trust. Ano, different na. Masabit ka sa likod. Nakabunay. Wala tataki mo lang sa sabi. Ganun mo ano tabi, fuel tabi, Araw lang. gas tabi, so ano petrol yung ganun tabi. Ha? Boy, ano nagalang. Marami ko. Pag may nagribo, support, Galingan nyo, drop ang basket. ali, butterfly, Dahil man, araw mo kasi design, si oversize ka. ay una ko si Bulbik sabi kong aki. Ayo, nakakatakot tayo. Nakakatakot. Kaya bisa naman anak na, Lord. Ini yung bisa ko yan. Si Negative. Gaspar. Negative yan. Ayun. Ano mo sa inyo? Rings of Roman. Wala yung siya. Sabi sa tabi. Si Chevy. May tabi. Isip mo naman. Lalo yun. Ano? Oo, para sa ito ka dito. Gano? Yun na. Second Dali na nga na, boy. Mama si Kwenta, masanay ang tigil. Ngayon mo lang ko. Dala to. Pero ba na? Kita. Kain na dito. Hindi yun. Magayon. Dayman, kumito pa yung special pa yung Magbago ka na kapatid. Iba naman nasa ice cream lang yan. Kasi daw hindi ka maya. Bago ka na magkapatid. Umisan po na ulit, pwede din makaadas na daga. Mabunay. Nasa drive ka lang doon. Wala. Wala. Sa pagkito. Kaya man ako nahihiling. Ba Yan nahihiling?
Wala akong makita. Ikot na wala mo. Ikot na, wala naman yan. Wala na. Ang tabi, ikot. Ako lang nalito. British may tabi. Ano man ang tigadali nito? Architecture ba ka? Buwa, lugudi kang nagmumulog. Ano na? Bidit po, bidit. Baman ng bidit. Yes, bidit. Pagsaon sa sarap Para ng ribo. bayan, gapo sa ili. Yung para ribo. Totog. Kasi kaya, bahala na kung anong nangyari dito. Putang mga sabi ko. Dako, kabuhan talaga kayo. Ba't ako nabagang ano? Ay bako, ano? 112 kang notebook. Wala. Ganda po na kung ano. Iyan ang mga dahil pa ba? Ganda po na. Kasi iyan. Yan. Ganyan pa. Matagal na yung pagkakadya, mahal talaga dito. Sabot mo kung gano'n. Pwede mo Ala, magpalastos siya. transfer ko. Transfer ko ng sabi. Sabi na transfer ko ng sabi. Paano man di ka nakula? Kang papel. Aray. Ako, bang. Kabaguhan. Bahay niyo mo palawa. Ala. Ay, kapatid. Ala, tanay. Wow. Ano? Nata mo pinagawa. Sabot sa'yo. Ano po na? Yan. Alam. Sayang kang space. Yan. Ala. Parang kuha ng sakan. Mana rin? No. Everything is yan. Space. Araw dahan. Ano Yo. mo mahilig iyan? Ano, gamit na lang mata, ano, kabunay. Dadayin ko na yan. Mabasa mo ba yan? Yan. Dari na nga ni Budoy. Pagaling na labot. Uy, ano, basa pa. Budoy mo. Dadayin. Gano'n pa sa nasumagin mo ang puti ko. Ay, kaya. Ganito ko lang kabuhan. Ano ba? Oo, wala, ipinihan. Hindi na nga yan. Kaya mo space. Ano pa? Okay na. Contact to pa. Yan. Ganyan pa. Ano talaga? Ala, parang buman. Teka na. Parang agam, nagkagamit ang ipitid niya. Uy, papayroon ka na. Nagkibungan ako. Ikipidya ka. Uy, ganun ako ng bala kapag pinalagay mo tumaya. Pwede kang mag-balik tiktik. Balik na net. Ano sa his? Diba na tayo sa Mau menyanyikan landscape. Tadi ka ganina. Atau yang keluar ayo. Dia kamu ano talaga? Kamu gitu. Pag yan sinuto ko yan. Bueno, Maaari ka. ini kuat malagatakan. Makabutan sa bulo. Dali na kami boy. T-shirt na T-shirts.
Ang dali. Ang Ikang mas. Wala. Na talaga na. Atadalik lang na. Sa 2019 talaga na. Ay, so, di pa yung pito yan. Like, bawang ito, dito. First of all, tabi. Ganito ito na. Tapos, yung tabi. Turong ko pa yun. Tapos, araw ka. Sige, makaong ka pa ba? Ganito ka sa mga. Makaw. Love na ako nga. Ano, agihan? Ito pa mo. Ano ko ang agad. Di mo ako. Pwede magdiwan mo pa at ito nga ini pabalik na Para rigo. Ito pa. Sa pamawan. Ay, iyo. Di ko alam. Kasi natanong kung natanong na na. Yano. Yes, yano. Sige, nadayan pa siya. Hindi mo nagkakabustri ng bawal. Pwede nga, dahil mag-spray sir. Freezer sa French, baga, mali. Refrigerator. Ano pa po na? French niya. At ang gulay nga. Mahala. Ikaw. Hindi ka masama ko. Diba, natutuwa siya. Total. Budget ang lamit. Ibo mo mo alaga. Ano rin? Hindi nga, ni pagkarawi ang ano ko. Sabi ko mapunta sa kung. Dali, ito dali. Accident na siya dahil. Pag nag-email mo. Alit, alit. Nakano. Pero tayo ka talaga marin. Pag ako nagkaabuan na kami, Ito sa mga tayo problema. ka na natutulog pa ka. At lisong pulo ang ano. Kung doon silang ganyan At tubig. kung ako, dala ko bunay. Marulo. Pagpataw mo Sorry ng po. ito. Wala po. Ayo. Technology naman eh. Ayo. Naparong pwede sa'yo. Pagpataw ng ito. Wala. Oo, batas ka rin. Dahil na nga, gago. Fitness nga rin. Ito galing kami. Dahil Atapig ka pa na. Yan. Good yan. Wala ka. Transfer ko mo na nga rin. Yan. Hindi ba, ganyan. Ano ba kung bata? Yung gamit na po. May klase kami magbigay mo ano. Ano, tapos ang Ano, nag-aaral ka ng kamto. Nag-aaral ka. Kadakot. Ano? Ano? Parang kayo na yung sensitibong kamay ano? Ano? Nag-aakot? O dahil sa'yo nagkakatapos. Oh, risis. Di ka pa nga nakatanak ko nga di sa harap dyan. Recess, nag-recess ka isa. Di ko. Ano yung problema? Huwag mo ang problema.
Kaya isa na kayo sa din. O, para magbigay. Sabi dyan. Kaya isa din ang problema. Ano yun? Duman ka po kung sa bago. Kasi, O, dali o, pasadayin din. first step sabi ko. Oh, madumi. Oh, madumi. Hindi magpasa. Oh, madumi. Ako talaga sa Mararibok naman, oy. Ito, Rob. Nakabunoy. Malo na nagdadama. Bagong buno. Ay, Tapos ngayon na. Nakabuno. ang hero talaga yung marami siya sa professional natin na Ay, ay. Mag-reset sila. Walang tapos. Walang tapos. Udah, sakit. Sagay mo ako sa mo. Boy. Pero yung nawa, saan ka bagong kape? sabi ano mo sabi asita so na Oo, asikaso body. Step. na kami At kasi tapos- ng banggit. Ano mo si Aling Pitit ba? Una ta pinabalikan mo. Ata, Pinabaliktad. ano pa po ulo? Uy, baliktad yan bolaw. Bolaw. Ikaw mabaliktad mo, baliktad yan o. Bola. Ili kasi sa picture, sorry na yan sa picture. Oh, baliktad. Ata ba mga balik? Bahala ka na. Oo, dali. Ay, mag. Ano yun? Ay, limini. Oh, ini. Oo, yun na. Nanin ko ano, wala. Oo, muklat ang sano, adi, muklat o. Oo, Dali nga ang oo. Muklat o. Muklat. Muklat kan o, muklat. ikaw. Magkasimuklat ka niya, muklat. Para sa mga ano, yung, turo, muklat. O, pikit ang saro, o, duling, o, iba. Ano bagong buno, nangitoro guys. Pikit, o, naling pikit, ano, tigis, ano, ang pikit, o, kung na ang asubang ba magkagaw boy, aram mo na ang kagaw, ano, ako, pikit, ang pikit, o, pikit. Then mo talaga sa niya boy. Pikit ako, pikit, o, pikit, o, pikit, o, sa pikit, o, sa mata, o, ano, Kung pikit ka, kaya may nikit. o, iyo. Ano na? Oo, pikit nga ng sarang dungo ko. Mo mag-araw madaling mag-araw na pala ng pibigiri bukod araw. Ano ang ipigigi ba? Ay, ito yung ano. Kapuyo. Ito dapat pa naman doon ang payo. Dahil kang kapiktapan ng bigay sa tanong. Basta kang kili. Basta kang kili. Ikaw ang tataw, madali ang kamo. Oh, yan o. Yan. Tama. At mga pre. Alam ako, pipildi. Indot Ay, gaming. manin na naging Indot gaming. Indot gaming. 77, kaya. Ano, uy, bisag ba na lamang ko, yan nangyari ko, no? Ay, oh, Pasko na lamang ko, 34/7. Ha? Ano, 24/7? Baka na sa Uy, nakatigano. Huwag ka pa Oo. mga pre. Lahat. Ang problema ko,
Problema. Problema. Aba yung bagong mata. Problema kayo mo boy. Problema. Talaga katibo na. Ay. I know what you say. Mananapit. At para libok ka na. Turog. At may turog. Bye. Yan o. Yan. Printing na lakas na. Omok na. Omok na. O, tapos mata. Ang pilit mo. Ano pala? Bagong mata o. Dahil ko na sa butano. Nag-move ako bigit sa move malindi. Sabi mo, Ulang kan mata ko. May kulangot na nito. Napapalo po ako sa tatarangan mo. Napapalo ko pangalis ko ka. Kasaro. Ano na tayo? Mariusep. Gamit ang pagbutas boy. Ano ka paggamit ka? Kung wala kang maglilibukaan. Sayang. Sayang mo. Sayang na sayang. Tama. Makita ko, maglak ko. Maglak. Maglak na yung ano. Sulutuan mo ano nangyari dyan. Sabay. Ano ka po? Kadalawit ng boy. Matulog. Hindi mo mahalin. Hindi mo pamahalin-malin na duwa. Dali-dali na boy. Kuya Joseph, may nailing akong piano sa Lucky. Black gitara. Kuya Joseph, roll number 3. Matadali na gani. Wala tayo ka mag-gusto. At hindi magpalit mawara libo ito kayo na ito. Wala yung ano na tayo. Then na nairo Ara, pati ko pa sa... Bago mag-hero, basa mo na. Siyempre. grabe. Cancel sana. Alat gani. April tapos. Kapi ko na. Kasi. Ali, dili. Yan o, tibay kasi. Ano sa mga dugdada ko? Dugpod? Ali, ano, bukan ako daw. Kudangan eh. Hindi sana kayo. Ano mo diya? Ano mo diya? Ilagiro, kung nang kamot to, may hiro, kung sabihin ng kamot to, kamot mo. Positive mind. Alam nga naman mag-computer ka, saan, dahil tiga ka mag-start na. Kabila, kabila. Dali, kabila nga yung gabi ko, kabila. Dali, kabila nga yung gabi ko. Dali po siya. Kabila, kabila. Magkabala bagwan. Ito tayo papalo ang positive mind. Pabaguan, nag-sport, diba yung para rito, nakadyakan, okay naman bulo. Para rito, totong nga nga sa'yo, makubot ko, para rito, para paano na nataki ang lapit mo, sorry, Ayun, dahil ka magpapalagay. Congratulations. Yan, sana masabi.
Roll. Huwag kang makilo. Ipal yung buhay sa pagkita. Never. Ay, para ribok. Never. Ano Dili yan na to. Hindi nyo paano. Ano? Dali naman eh. Pagalit sa ako. Oo, ne. Iyo na ini. Gaya Ay, naman. magpantang saro. Ang kini. Sir, papagabol. Pareho man sana ito mo. Iguakaw yun. Tapos na yan. Kalipulin. Uning ice cream. Yan. Dayo. Wala. Yun na. Tayo na nga. Ano bimonda so pamunta Dito. ba? Dali, ano mo na. Bago. Kaya, ako din. Ano iyo pa ini? Pareho ko doon man. Iyo na. Wala naman. Yan. Dayo mo tago po. Wala, dali. Ano iyo na nga dede. Anong sabi niya? Iyan lang. Yan. Pero meron sa ba? Musang. Para sa kapya. Ano ka, musang? Para ka permiso. May sabihin mo lang musang. Itaboy sa tabako. Ang malaki musang. Bakang si musang. Yan pa. Aga kong gamit mo sa common sense. Common sense, boy. Common sense. Napunton ko kung kurasuan. Ako na ako boy. Sumbis na makapagpagpagpagpag. Sabi niya ko na guys. Ano maginibutan dahil? Bayan mo na magpagsabihan. Mapapayat lang kung mga people magpagsabihan sa eskwelahan. Tapos, Tugutin pa. Ha? Ako maribok.
Ano yung kama na makasabahan? What? Hindi mo sa pera. Oo. Mabalik nga nang pinabalik sa buhay. With the week. Group ka na. Iguro ka nga. Iguro. Try open. Open lang. Then buy what you want. Let's see, and Maganda na pala niyo. Ang ganun dito na drive ako. Nasa sick. Wala pang gasan kagabi na ano ba? Kailan ka? Good day. Extra money dito. Extra money dito.
Facebook ko. Page. Facebook ko. Uy, page. Huwag yung pamilya ko yung para din naman yung fiction yan. Di ba yung mga kaipan yan? Si Bert. Di ba si Bert siya? Nagagabla yung nakapakipon ko. Ano? Ay, ano natin, Joe? Nagiling ka, Albert. Nagiling ang Albert yung video. Sino ba, Jake? Nagiling yung Albert. Parang discipline ni Bert nila mo. Iya. Ay, ako kayo nag-picture ba parat na kaya harap ako dyan. Uy, ikaw, Pal! Yan, alam mo. Tulungan di ko. Money. Yo! Ano ang ninidig ka? Because. Wala na buhay ba?
Gangster ka eh. Sage! Gangster ka eh.
Tawanin lang. Ha? Tawanin ang pagkaro.
Sabi, paano kayo din natin mag-game na lang? Tayo sa mga daily. Oh. Naman talaga mag ano, Open sawan. tapos na naman ko. Ay, nagiging bumulig Ako ko. masama pa man. Ako sana. Open sawan. Sawan dahil Ako pa lang sa mga sa balik. Yung talagang Kung may mga sa balik. Hindi ka kung bakit lang sa iyo. Uy. Uy. Balik sa pamilya natin kung ano yan yung pinagkita para sa iya iya. Iyan may good lang o yan. Battery yan. Pwede man nagsayin.
Madukang ka naman na ba? So, madukang ka, no? Eh, Paul! Hindi ako sa tabako epekte. Dahil naman ang klase. Yan. Ano yan po? Tumulong ka nga rin. Sige naman yun. Luwali yung ako. Uy, Nora! Parang ay, buliyang talaga. At naging, jumping jump. Kaya, jumping jump sa Watan, tubig na sumilang sa ko.
Nasaan ka mag-ilog dyan? Naman. Oo. Black and white mo sa mayroon kaya. Makikita ng mga na naman. Nakatong pa kaya ng kultura. Oo. Nato naman ang kultura. Nakakon ko, pero Pero so ano, extremely fast. ah, alat mama, madali. Hoy ate, best story. Bako matika. Mama, si ate. Mare, simple yung ano, hindi ko din. Hindi mo pwedeng ano mo. Sige na look. Ano mo yan mo, business So drawing boy talaga. poster. Ini, Design mo. Ito na sana. Ito. Ito pa. Yan. Yan daw. kaya ba ini? I see. Kaya mo i-try. Basta dito mo. Bakit dyan magsumasabi? Gitna.
Okay na, ilagay sa pangalan. May isip pa ako. Relax lang. Bawal talaga makaroon. Ito. Bilisan mo na. No. Buko kang hype ka. Wow! Ano ito? Restos gamit ka, habang muwas ka. Harap na tayo ang sakta. Patrick. Baka lang ito guys, dapat. Mga kayo ko yan eh, kumahay. Yan ka na kanigo kayo. Ay, sinadiyakan niya guys. Wait, kasi kang GC. GC. GC, ano? GC, ano ka? JC. Uy, ko, yun. Butak ni Nabi. Butak ni Nabi. JC, ano?
Klasiko. Ano ko? Ako na. Gagawin bang mo. Ako lang maganda. Sino na parang ka? Pakiko. Kaya nga Uwi yun. na sa layro na. Yun. Huwag nga niyo man. Ay, sabihin. Wala ka na hide ka. Bulok ng kuspoy. Ilang hide na ka. Makatapos mo pa raw, hindi mo power bank. Hindi mo power bank. Oh, Jesus! Seven. Six.
Quattro. Ah, two, tara. Ipupoy na, garo. Ganun kung ano yan. Lagi, isa, isa, atalo dapat. Kaya mo tingin ako.
Alam mo, ulog yan. Binayad na ka na, Sage. Sage. Lugan? Mapatulkan ako mo. Oo, tama. Bah. Guys. Gantinya na ako. Gantinya na ako.
Nag-gold ka daw. Nag-gold. Oh. December 7, yung debut. Hindi, dahil sa school lang naman. Sabado, December 7. December 8. Kaya, Gagol! Araw mo. Meron ka. Yeah. Ay, bunot. Ha? Meron ka. Ang bunot, ano ba? Sige, Lagi. ha? Demo. Mali. Nagkatingin na niya. Ano mo naman natin? Ano? Sili na ito ba? Hindi mo dinig. Gas din na. Tama. Sulat kagat kang ano to. Akan. Hindi, masa ako na. Oh, manito man sa akin. Kaya mo ito kapag Hindi man yung araw mo din. Awat. Uwi na. Ben, malamig! Sa kapag kangay ko yan. Nagkaw ka lang. Hindi mo na ni Jericho. Balik ka. Pero mga sa nanggaling ako masama. Ah! Talo na yan! Wala ka nang palaging saan. Ayun, complete yun ako. Ito mga saga. Saga. Saro. Saga. Kung mo kami. Ulit. Gano'n mo bigyan. May hindi na naman yan. Wow, pero sa mga United ko, pero nag-adjust.
Lagay mo makantay mo. Bagong game. Oh, dito parts ni Mark. Regalo niya daw. Ay, dito. Ito regalo niya sa ano niya. Ilang sa daon. Iyan, itataw niya doon sa madaba niya. O yung kanta na magayon naman. Ano sa isang na ito? Ano pa utalo? Mag-reload ka na isa. Agom nito. Bako. O yan ang tayo nila. Natutang mo. Ulit. Dahil yan. Bakit natakdabi? Tanang mo. Agad. Ayun itong Dennis. Sunod mo sana inyo. Para okay bagay yan. Oo niyo. O yan, Derek. Alam ko po po. Alam ko po. Mo na ilang mo. Ano inyo. Inusan na. Yung pala gano'n. Wrong pa siya, no? O, hindi ko makonsentrate kiti. Ala, hindi ko makonsentrate kiti. Wah, wah. Hello, tayo. So, may mga gamit pa ka nun. Narin. Nag-gitara tabi. Nagsayaw. Ala. Oh. Ano yan tayo? Hindi pa ka na magyawan tayo. Ay, na lang. Tapos sa direct. Bisa tayo makita. Oo. Hindi pa pagpakara yan sa... Hindi ako dito kanina. No. Oh, yung kasigurado. Bills ng ano ang subado. Bills sa O anong message na tayo? Silab sila tayo. Pero... Grabe. wala. So yan ka na ko magpipikilig. Ayaw, bigyan mo tayo sa bayan. Then, Hindi pa nag-pick ko pa kami yung... triangle ko ito video mo. Ano, Nagkalat tayo? sana. So, hindi ko na kaya. So, yan lyrics. So, yun na lang kaya tayo. Nas na. Hindi na kaya tayo. Kaya nag-urig na tayo. Kung nagkanto mo, nagkutan sa nakano tayo. Wala pa. Ilaw tayo, nagkanto. Kaya, Ay, ito yan. Dapat. Para ko yung pag-isira. Ay, concept. Natati ko pa kasi po. Hindi lang pangalan. Just na nagsalto ko. Oo, sumusubak ko tayo. Bangkok Malia. Yo. Yo. Auto. Ay, ko mo lang ni. Kumbil. Oh, mas kung siya nakay sa kanya.
Maria, saan ko na Ikaw, nasa kong kita. Kuya tayo, nag-ikaw. Iyan, babay ka sa diri ka. Oh, ganun. Kaya pala. Barkada ni yung ano na. Bakit ang niyang talak na hindi ko yan. Ano pa ganun? Muto ka pa na. Ano na dikta lang? Ano kita? Ano dapat? Oo, dapat. Sige. Ano dapat? Kailangan ko try pa tayo. Tapos Christmas bonus na tayo. Sobrang valid. Sige yan. O Christmas bonus na tayo. Different na tayo. O Cebu strike na tayo. O Red Bull strike na tayo. Ay, kailangan sakit yan. Oo, makapit mo tayo. O continue na tayo. O 2 months pa lang na pagsakla na tayo. O malakas na bumalik na tayo. O hindi wala daw siyang type tablet. Yun na tayo. Wala daw type tablet. Mulai na daw mag-drive tayo. O balik back na tayo. O 40 months na tabi na ano. Mag-drive na tayo. Ang open. Wait. Talaga. Ayo dahil Christmas bonus tayo tayo. Mga tayo, may ano, lechon na dapat na tayo. Mga mo na tayo. Ipag-lechon na dapat na tayo. Ipag-lechon na dapat. Mga mo na tayo. wow. Pwede niya, huwag mo na tayo. Huwag mo na tayo. Yeah. So,
Ako na kay kamato ko. Kuya niyo mo, kaya mo nabulog ako di sa lindo. Ano ko na na? Uy, bye. Ano yan? Teka nga na, suot siya. Iyo, ito, consent.
tatlo na. Kotse pa rito.
Um, pwede guys, ano na nandiyan? Kailangan mo na video. Kailangan mo dumati. Yan ka lang ako na dyan.
Kaya ako lang siya.